Morning, sir. Pwede na tayo mag-start. Good Sige. morning. Morning, Good, sir. good morning. Ako po si Veronica Uy from the Office of Senator Kiko Pangilinan. Will help moderate this press con. The topics for the day are the gut issues of rising food prices, unemployment, and the economy. For this press con, which should be finished in an hour or so, we'll basically have two parts: an opening statement from the senator, and then open forum na nakalista naman yung mga kung sino yung mga sunod-sunod na magtatanong. I-record din namin itong press con na to, and those who want a copy of it will send it to you afterwards. So without further ado, here is Senator Francis Kiko Pangilinan. Thank you, Veron. Well, palagay ko hindi na kailangan talaga ng opening statement. We're here to discuss yung ating naging hearing sa resolution natin, yung Senate Resolution 618. At nagkaroon nga ng hearing nung Lunes tungkol nga dito at magkakaroon pa ng dagdag na hearing dito sa presyo ng baboy, presyo ng gulay, at paano maiibsan itong spiraling cost of food prices in the middle of joblessness, in the middle of crisis sa ating ekonomiya. Talagang masakit para sa ating mga kababayan, kaya natin hinain itong resolution na to. At kahit paano meron tayong mga nakitang mga gaps dun sa implementation ng executive department dito sa Price Act, no? Yung batas na inaalalayan ng ating mga mamimili at consumers sa usapin nga nung pag-ensure na ang presyo ng mga bilihin ay affordable. Ang biro nga ngayon sa social media, dati pag ikaw ay kumain ng baboy, ay tataas ang iyong high blood o magkakaroon ka ng high blood pressure. Ngayon, bibili ka pa lang, high blood na dahil sa taas ng presyo naman nung 1 kilo ng baboy. Kaya biro man yun, alam naman natin ng mga kababayan natin, mahilig magbiro, pero talagang masakit sa bulsa, lalo na't mahilig ang ating maraming mga kababayan sa karne na baboy. So yun, siguro we can start the ball rolling with your questions. And again, maraming salamat for taking time out to join us in this online Zoom press con. Okay, mag-start tayo with Sally. May tanong si Sally. Hi, sir. Good morning. Hi, Sally. Morning. Sir, unahin ko muna itong sa unemployment. Sinasabi na parang nagkaroon ngayon ng second wave ng unemployment. Pinaka-latest, yung about 2,300 na employees yung nawalan ng trabaho. And then, meron din yata about 300 sa Philip Morris. Nagsara itong Makati Siang. Yung the Okada Soler, about 10,000 employees ang na-retrench din. So, Philippine Airlines. Oh, sir, yun nga, yung PAL employees, about 2,300. So dito sa second wave ng unemployment, ano yung dapat gawin ng gobyerno? Enough na ba yung bayanihan 2 o dapat na rin daw bang i-approve din yung bayanihan 3? Well, ako, yung nakita natin halimbawa dito sa datos ng Department of Agriculture na 25% lang ng bayanihan 2 fund ang so far nagagastos. Yan ang isa dapat tutukan, yung pag-release ng pondo ng gobyerno. Nandiyan na yung pondo eh. Hindi lang na ipapatupad ng mabilis ang pag-release. Sabi nga, aanihin mo pa ang damo kung patay na yung kabayo. And I think part of the reason why talagang hindi tayo mabilis makapag-recover apart from itong delay, di ba, sa pagpapatupad ng ating COVID response, yung kakulangan ng contact tracing, kakulangan ng
testing, at ngayon ay kakulangan ng vaccine rollout, naunahan pa tayo ng Myanmar at Bangladesh, ay yung mabagal at makupad na pag-release ng pondo ng gobyerno. Government must step in and provide yung stimulus. Kaya nga bayanihan 2 yan para harapin itong problema ng manggagawa, ng mga magsasaka, ng mga mamimili. So gastusin. Agad-agad. Ilabas agad-agad. Maghanap ng paraan to address the bottlenecks in the release of these funds. The funds are there. And there is no excuse why there is considerable delay, considering precisely na naghihingalo na ang ating ekonomiya at daing ng ating mga kababayan ay nasaan ang ayuda, nasaan ang suporta sa iba't ibang mga sektor. So sir, unahin mo nang i-release yung mga na-allocate ng funds under Bayanihan 2, under 2021 budget bago pag-usapan yung possibility na mag-approve ng Bayanihan 3? Well, ang sa akin, Bayanihan 3 is something that we should begin discussing. Pero what's the point of passing Bayanihan 3 if the funds will suffer the same fate as Bayanihan 2? Anong punto nun? Nagpasa ka nga ng Bayanihan 3, pinondohan mo nga, yung Bayanihan 2 hindi pa nagagastos. Ay, dapat, walang problema ang pag-usapan ng Bayanihan 3, ang dagdag na ayuda, pero alamin natin ano ang unang hakbang ng gobyerno para gastusin yung nakabinbin at nakatenga na pondo ng Bayanihan 2. So may mga suggestion na luwagan na daw yung quarantine protocol, particularly dito sa Metro Manila, from GCQ, isa-ilalim na daw sa MGCQ kahit wala pa yung rollout ng vaccine, dahil yun daw isa sa makatutulong para medyo umangat o sumigla na yung economy natin. Maganda sana yan kung epektibo ang ating contact tracing tsaka ang ating testing. Kaya maganda rin yung balitang merong saliva testing dahil mapapabilis. Dahil malalaman natin, hindi tayo pumapasok sa gera na bulag. Yung gera ay, kumbaga, yung mga bala, ligaw na bala, yun yung virus. Yung testing, yun yung magbibigay sa atin ng kaalaman nasaan yung virus, nasaan yung mga bala para maiwasan at maprotektahan ang publiko. So magluluwag tayo nasaan ang contact tracing, nasaan ang testing para tiyakin na hindi lalong kumakalat ang COVID. Lalo nga ngayon dahil sa bagong mga variants, may eksperto na nagsasabi na maaring 15 times more ang magiging infection rate niya. Ibig sabihin, kung 1,000 ang kaso ngayon, pag hindi nabantayan dahil dito sa bagong variant, maaring 1,000 kaso araw-araw. Eh hindi tayo maaring mapunta sa ganung lugar. So yes, we should be able to open up, but that is contingent on ensuring that our testing and our contact tracing is up to par. Ang problema, ang balita natin, pati yung pondo para sa contact tracing ay hindi pa available or hindi nare-release kaagad-agad. So talagang ang punot dulo nito, nasa emergency situation tayo pero ang release ng pondo parang hindi emergency. Yan ang problema. Dapat siguro umupo silang lahat, ang ating executive department, ang ating economic team, at magkaroon ng dagdag na action steps para itong pag-release ng pondo ay magawa ng paraan. Sir, tungkol naman dito sa mataas na presyo ng karning baboy, ipapatupad na sir, di ba, itong price ceiling alinsunod sa executive order na pinalabas ng Malacanang. May mga nagsasabi dun sa price ceiling, papatayin daw yung mga maliliit na magtitinda lang. Parang, sa tingin nyo ba makaka-address ito kahit papano yung price ceiling or magbibigay lang ito ng dagdag na problema? Well, again, it's a question of effective implementation. Kung temporary yan at maayos naman ang implementasyon at hindi lamang sa usapin ng price ceiling. Kung price ceiling lang yan,
at hindi ka agad-agad mailabas ang tamang supply ng karne, ay mawawala rin ang saysay ng price ceiling. It's really a question of supply primarily. At saan natin kukunin itong supply ng karne? One is importation, pero hindi maaaring importation ng dating gawi na undervalued, na may technical smuggling. Kinakailangan importation na sapat. Otherwise, may price ceiling ka na, masyado pang marami ang na-import, talagang babagsak ang industriya ng magbababoy na lokal. No? So it's a balancing act. Price ceiling temporarily is one step, but it has to be followed by pagbabantay ng presyo at paghahanap ng mga sinasabing nagpo-profiteer. Meron yan, pero hindi lang yan ang dahilan bakit tumataas ang presyo. Ang pinakapangunahing dahilan ay supply. So kinakailangan din bantayan ano ang magiging release ng karne sa merkado, saan kukunin ito, at paano titiyakin na magkakaroon ng effective na delivery system para yung presyo ay na monitor at hindi tumataas tulad ng nangyayari. Pero sa tingin niya ba, competent Secretary Dar, nagkaroon ba siya ng kakulangan para hindi umabot sa ganitong punto itong sitwasyon sa presyo ng baboy? Yung repopulation, wala ba silang immediately ginawa? Expected na nga po daw itong shortage sa supply. So, naging questionable ba yung pagiging competent ng Secretary Dar? I think in the issue of filing charges against those who are taking advantage, no? Kasi nga may mga traders na nagsasamantala. Dito ata dapat umpisa pa lang nung price freeze ay binantayan na. So nagkaroon ng kakulangan dito, pero hintayin natin kaagad, no? Kaya nga natin tinawag yung hearing para kalampagin ang departamento at ang mga ahensya ng pamahalaan sa executive department na gawin itong pagharap ng maayos sa problema ng pagtaas ng presyo ng bilihin. So sir, last na lang ako. Just to give you a sense, no. Nung nabanggit ko nga ito nung aking opening statement do sa hearing. Noong 2014 June, mga 2 linggo pa lang akong naging cabinet secretary for food security o presidential assistant. 15% na yung pagtaas ng presyo ng bigas, yung inflation. Daing ng tao ay hirap na hirap sila dahil nga tumataas ang presyo ng bigas at iba't ibang basic commodities. So immediately, binuhusan natin ng NFA rice kasi nga supply. And in Metro Manila, we increased the releases of NFA rice by as much as 75%. Halos dinoble natin sa bawat wet market. Pero binantayan din natin yung mga nagsasamantala, yung mga nagre-rebag, yung mga nagda-divert, yung diversion ng bigas mula sa NFA diretso dun sa trader, tapos nire-rebag, tapos binibenta ng commercial rice. In fact, sabi ko nga, nagsampa tayo ng reklamo sa Region 3, Region 4, Region 5, Region 6, Caraga, and NCR in a span of 3 weeks. Dahil nga ang message natin, huwag kayong magsasamantala. And we deputized the NBI and the CIDG to do this together with the NFA. So nakita natin, number 1, supply. Binuhusan natin ng halos doble ang supply ng bigas sa urban centers. Pangalawa, nakita natin yung gaps dito sa enforcement ng batas dahil merong mga nagsasamantala at nagsampa tayo ng mga kaso. At pangatlo, tiniyak natin na yung importation dahil ngayon pinag-uusapan ng importation ng karne ay transparent at mababa. Hindi yung overpriced din yung importation o kaya yung devaluation, which requires now a strong coordination between the BOC, di ba? And the DA and the Bureau of Animal Industry, yung BAI, para kwentas claras
Sino ang nag-i-import, magkano binabayaran, wag i-undervalue, bantayan itong prosesong ito. And these three, proper importation to ensure tama yung presyo ng binili na pinasok yung karne, thereby augmenting yung supply, increasing the supply from local sources, yung ating NFA, and pangatlo, siyempre, habulin yung mga profiteers. Yun ang dapat gawin nila, Secretary Darcy. Dapat nakikita na natin na mayroong mga sinasampahang kaso, dapat nakikita natin na may coordination ang BOC at ang BAI at ang DA at ang DOF para kwentas clarance, transparent itong proseso ng pag-i-import, at dapat makita rin natin yung dagdag na supply mula sa lokal, mula sa Visayas. Ano ang, sabi nga doon sa hearing, suportahan ng transport, dagdagan na ang ayuda para yung cost of transport mula sa Visayas at Mindanao na ASF free ay kumikilos ang departamento. And then, sir, last na lang, tungkol dun sa chachas, according to Congressman Garvin, tiyak na makararating yung kanilang ipinasa sa committee level sa Senate. At ang appeal niya sa Senate, bigyan naman daw ng chance yung chacha. Ano ba ito? Pressure ba ito sa inyo? Magpapa-pressure ba kayo sa House? Gusto rin itong appeal nila? Hindi naman pressure, na natural lang na sila'y mananawagan at kasama yan sa ating tungkulin. So, nag-hearing na naman tayo. Hintayin natin yung kanilang official communication sa atin. Tsaka natin pag-usapan kung ano ang nilalaman nun dahil committee level pa lang eh. Ay, kailan po sir yung next hearing sa church? Kinischedule pa natin, inaabangan natin. Baka naman we're conferring with the members of the House of Representatives. Ano ba ang schedule nila sa pagpasa niyan sa plenaryo? And then we can adjust our schedules accordingly. Pero sir, may time pa ba? Ano na yun, no? 1 year, more than 1 year na lang. Well, kaya rin natin hinihiring para malaman natin kung may oras o wala. In fact, yan yung isa sa mga tinanong natin nung unang hearing. At palagay ko, hindi pa natin naririnig yung business sector. Gusto rin natin marinig ang local governments. So yan din, magiging kasama sa agenda sa next hearing. Sir, ang susunod na magtatanong si She. Yes, She. Go ahead. Ganda umaga, sir. Sir, Good morning. Morning, sir. Sir, sundan ko lang yung tanong ni Selly tungkol dun sa consumer muna, sa issue ng consumers. Dapat ba nang i-reconsider o i-revisit ng Malacanang yung inaprubahan na price ceiling? Kasi ang daming apela, especially yung mga retailers, di ba? Yes, pero ang sa akin kasi, it's a temporary measure. Ang alam ko, 2 buwan lang. So, tingnan natin. No? Sabi ko nga dito, mas mabuti na yung naghahanap tayo ng mga solusyon kaysa sa nanonood. Pag hindi ito, and I'm saying, this alone will not make it work. A price ceiling alone, kung yan lang ang gagawin at hindi mabilis kumilos, mas mabuting hindi na lang gawin yan. Kasi nga, kung wala rin yung supply na dapat ay manggaling either sa Visayas at mabilis na nadidistribute, at kung hindi rin binabantayan, ang balita daw ito naman information that we are looking at, meron mga nag-import pero hindi nilalabas. Hinihintay ng tumaas ang presyo. Yun, dapat, kung may madaling hanapin yun kasi ang imported, frozen yun . So alamin natin in fact, we raised this already, sumulat na tayo kay Secretary Dar na ano yung listahan ng mga cold storage facilities na kung saan ginagamit ng mga meat importers, alamin at i-deputize siguro ang NBI o kaya ang CIDG at tingnan kung meron bang yung tinatawag nga, sila na mismo nagsabi, may nagmamanipulate ng presyo, ng supply. So ano ang kilos nun? Nasaan yun? Di ba? Kung imported yun, frozen
yun. Kung frozen yun, nasa mga cold storage facilities yun na accredited. So alam din nila kung nasaan yun, kung talagang bubusisiin ang gusto. So hindi tama na i-rule out agad na yung hoarding na sinasabi, sir. Well, they are the one, galing sa kanila, hindi naman galing sa akin yan eh. So, di ba, labag sa batas yan, yan ay pinaparusahan ng up to 1 million pesos in fines. Di ba? Nasaan yung sinasabi nila at anong gagawin nila? Yan ang hinihintay natin. Dahil kung price ceiling lang, na wala namang, yun na nga. Kasi pagka nakita mo hoarding, di ba, ang resulta niyan, di ba, confiscation, and then pwedeng i-release. Or, malaman na nila na nag-i-inspection na itong mga ahensya ng pamahalaan, kusa na nilang i-release. O di madadagdagan ng supply sa merkado, hindi ba? So yun ang combination of monitoring the prices, this price ceiling which is temporary, but this alone is not going to be enough. We have to have implementation of the law, and we have to have ensure na madagdagan ang supply sa merkado. Kasi pagka nakita nilang lumalabas na yung supply at bumababa ang presyo, siyempre ayaw nilang manatili yung mababa yung kanilang stock, ilalabas din nila. So yun ang magiging isa sa solusyon para umangat ang supply. Dumami ang supply. At pag dumami ang supply, bababa ang presyo. Sir, isa pa on this. Anong plano nyo sa committee dito sa sinasabi ng grupong SINAG na mismong si Secretary Dar yung nagpe-petition na ibaba yung tariff rate sa rice and other commodities? Well, nagkaisa kami sa hearing. In fact, yun ang isang magandang resulta ng hearing. And hopefully, i-follow through ng mga senador na hindi tayo papayag sa pagbababa ng taripa. Dahil nga yung ating industriyang lokal, di ba? Kikita naman ng ang importation kahit may ganung taripa eh. Kasi nga kulang ang supply eh, di ba? So bakit natin ibababa ang taripa? Ang taripa dapat yan napupunta nga sa industriya. So yung pagbababa ng taripa, kung akong tatanungin baka dapat pababain yung sa pwesto yung mga nagde-devalue ng technical smuggling kasi di ba mababa ang valuation nung sabi nga at hiningi natin ito sa hearing kasi sabi nung ilang mga local producers ang bili daw nila kasi local producers sila pero minsan nag-i-import din sila $3, di ba? $3 to $5 ang imported na karne. Pero ang sinasabing halaga dito 70 pesos lang. Which is a third, di ba? Bakit ganun? Binili mo ng $3 pero ang babayaran mo, i-report mo $1 lang, $1.50, kalahati, di ba? Para mabawasan yung taripa kasi nga may 30%. Di kalahati na lang yung mga makukolekta, mababa ang presyo, limpak-limpak naman ang kinikita. Di ba? Nitong ating mga importer. Hindi natin nilalahat. Importante rin ang importation, lalo na ngayon, milyon ang nawala na baboy. Ang estimate nila, anywhere between 4 to 5 million heads in the last year alone ang nawalang supply. At tuloy-tuloy pa rin ang challenges sa supply dahil kumakalat pa rin itong swine flu. Sir, hindi nyo pa nakikita yung pangangailangan na i-combine yung investigation sa Blue Ribbon Committee given yung may mga na-mention na names like Jane Bukayo, ito yung mga bumabalik na mga pangalan and then allegations of parang seemingly yung some officials are in cahoots with unscrupulous traders, di ba? Well, I'll wait for the next hearing kasi may mga tanong din ako sa susunod na hearing and then we'll take it from there. In fact, yun nga, nabanggit na natin initially bakit yung dating tinanggal
dahil sa allegations ng smuggling, ngayon ay involved dun sa importation. Diba? Parang, ano ba ito? Parang sinasadya ba ito? Uh, uh, yung map allocation. Yan din, bubusisiin natin yan. Dahil alam nyo, nung panahon namin sa NFA, merong map allocation. Dati, discretion nung NFA na sino bibigyan ng permit din sa MAB, di ba? Ang reklamo ng private sector, may mga favoritism, di ba? So ang ginawa natin noon, para walang favoritism, ginawa natin pro rata. Kung ito ang halaga 54,000 metric tons, mag-a-apply kayo, sasabihin niyo yung yung inyong application, tapos i-regulate na ilan lang ang pwedeng kumuha. Ilan lang, hindi pa pwedeng 54,000 metric tons pero isa kukuha ng kalahati. Tapos yung 10 hindi pwedeng ganoon. Dapat walang discretion. Pangalawa, ginawa natin hindi first come first serve. Mahirap dyan sa first come first serve. Ibig sabihin yung unang nag-apply, ang balita, ang nakita natin noon binabago yung date. 'Di ba? Pagka merong nakiusap, biglang yung first come first serve hindi na alam, walang transparency . So ginawa natin noon, sabi natin, lahat ng application ninyo, isang buwan. Submit ninyong lahat. Walang first come first serve. Basta lahat ng nakapagsumite ng isang buwan at merong application, ipoprorata natin yung importation. Para walang favoritism, walang diyan pumapasok yung magkano akin dito para ikaw unahin ko, 'di ba? Kung bibigyan kita ng 10,000 kilo, pwede ba meron akong magkano per kilo ang sa akin, 'di ba? Yan ang mga nangyayari na dapat din bantayan. So that's why marami tayong tatanungin. Kaya nga hiningi natin yung mga pangalan ng mga importer at yung volume na inimport nila last year at bubusisiin natin para makita natin kung meron nga bang minamagic dyan sa importation na yan. Sir, shift lang ako mabilis lang on Chacha. Gaano kabigat yung opinion ng mga local government officials sa issue ng charter change? Kasi kahapon din nagsalita ng 2 mayor. Sinasabi nila hindi nila maharap to and apparently parang sinasabi rin nila na wala naman talagang interest na magkaroon ng Chacha at this point. Well, yung charter change public interest, hindi ko naman nakikita na nagkaroon na ng pagbabago dahil nung huling kongreso, wala pang 3% ang nagsasabi urgent ang charter change. Sa poll ng either it's SWS or PALS. Only 3% said that it's urgent. 97% did not think it was urgent. So I wouldn't be surprised kung ganun pa rin ang sense ng publiko, di ba? Lalo na't COVID. So at ang ating mga lokal na opisyal, yan ang pinakamalapit sa pulso ng ating mga kababayan dahil araw-araw silang humaharap sa ating mga kababayan. At sila rin ang minamandato na kumilos dito sa COVID response, sa vaccine rollout, sa contact tracing, sa testing. So I'm sure ngayon pa lang hilong-talilong na sila dahil dito sa COVID response. Siguro kaya I'm just thinking out loud kung anong maaaring naging dahilan ba't nila tinututulan or hindi nila nakikita yung urgency ngayon. Pero how will it affect the would-be recommendation of your committee? Especially since marami ring mga senators ang lukewarm yung response pagdating sa issue ng Chacha. We'll wait for their official comments dun sa hearing. And then we will take it from there. I would rather speak through our report and through the hearings. Diba? Ayoko silang pangunahan. Pakinggan din natin. Okay. Sir, last issue na lang from my end. Nung Monday, pinasa nyo sa Senate yung Safe Pathway Act. And then, syempre, as expected, DOTR yung isa sa mga, yung mag-spearhead nitong mga policies na to. Yung DOTR ngayon, marami ring issues about plates, car plates, motorcycle plates, and then, ito pa, yung child seats, no?
Sa tingin niyo merong capacity ang DOTR at this point to deliver kung ano man yung ine-expect dun sa kakapasan nyo lang na panukalang batas? Well, ang alam ko hindi lang DOTR, kasama din ng Public Works dahil dun sa mga lanes, no. So sana pagtulungan nila. At dahil si Senator Cayetano naman ang nagpursige niyan and siya naman ay nasa administrasyon, siguro naman hindi tatantanan ni Senator Cayetano. Dahil importante yan, dahil yan nga paraan pinaka-simple, sabihin na natin pinaka-safe, di ba? Hindi nga natin mabigyan ng public transport. Bigyan naman natin ng kapasidad na sila mismo gagawa, lalo na sa mga bisikleta o kaya mga electric na mga motor vehicles, etc. na gamitin itong mga panibagong mode of transport. Dahil masyado tayong nakafocus sa private vehicles, hindi ba? Yun na nga, sabi nga ni Senator Cayetano, anywhere between 5 minutes, a kilometer, several hundred meters to 15 kilometers ang layo nung trabaho sa bahay. Pag puro bisikleta yan, may bike lanes, mas marami. May social distancing pa. Kasi nga, wala kayo sa isang sasakyan. Hiwa-hiwalay kayo. So hopefully with the prodding of Senator Pia Cayetano, who is the principal author and sponsor, DOTR and DPWH will step up. Sir, last na lang from my end. Hindi nyo ba, kasi like for example, dito sa Bayanihan 2 kasi, di ba, meron ding 4 million something budget sa paglalagay na ng mga bike lanes. And then until now, especially dito sa NCR, wala pa rin namang na-i-deliver. You're not seeing any problem pagdating sa delivery. Kung eto may pondo na, meron ng guidelines, hindi pa rin na-deliver, tapos meron pang isa na padating, na hopefully magiging batas on this? Well, if Bayanihan 2 releases is to be, di ba, an indicator, siyempre, yun nga, di ba? Hindi tayo masosurpresa kung pati ito ay mauwi sa, di ba, sa underspending at hindi mapapatupad. But, and that's why, importante rito, kaya nga mayroong check and balance. Kung ganun ang prinsipyo ng tatlong sangay ng gobyerno, executive, legislative, judiciary. So tayo sa executive, sa legislative, kakalampagin natin. At nakita naman natin kahit paano nagkakaroon ng resulta. Yung vaccine rollout, bago natin isinulong yung Committee of the Whole hearing, di ba? Ang anunsyo 5 years. Ang vaccine rollout, ang anunsyo March, pero Sinovac lang yung vaccine. This was in December. And when we announced it, siguro nakita ng ating nasa executive department na kailangan, di ba, medyo, I'm sure they were at it, di ba, they were working on it, pero lalo silang sabihin na nating nagkaroon ng pressure o nagkaroon ng dagdag na dahilan para magtrabaho ng gusto. So much so na pagdating ng January, 7 na ang nakausap nila. And then February na, no? By the way, February 4 na ngayon. So they have 16 days to go before the vaccine rollout as they committed, or at least yung indicative target of the rollout. So yun ang gagawin natin dito sa batas na ito. Kakalampagin na naman at titiyakin at sana magkaroon ng resulta. And I really think the executive department should create a interagency underspending task force. Or maybe they want to call it in a more positive way, no? Pero talagang kailan aabot ng 50% disbursement, kailan aabot ng 100% disbursement. I just found out about that and I'm getting more details. And in fact,
now that baka naman premature, but yun na nga, we intend to file a separate resolution to look at the spending and what can be done to hasten the spending and what targets should be, di ba, put in place para itong spending ay matugunan na ng gusto. Sir, spending on all government well, COVID primarily kasi kung, di ba, even the vaccine rollout, baka mamaya dahil sa mga problema sa releases hindi agad magkaroon ng rollout, di ba? Baka magreklamo yung mga local governments na hindi nire-release ng DBM yung kanilang allocations, yung kanilang o nakabinbin yung IRA o kaya yung mga syringe, kasi sabi ni Secretary Duque 30 million ang ating nakabangkong syringe. But if we're going to inoculate at least 70 million, di kalahati lang yun. Baka na naman sabihin hindi pa natin ma-purchase kasi hindi pa nare-release. Di ba? So yung underspending at yung delay in releases is one major factor in our inability to recover yung ating ekonomiya dahil dapat ginagastos na yung pondo na yun para yung ekonomiya natin magkaroon ng dagdag na stimulus. Ika nga. Paano ka mag-stimulus ng maayos kung yung pondo mong stimulus wala pang kalahati ang nailalabas? Anong stimulus yun? Sir, clarify ko lang yung pondo sa ilalim ng Bayanihan 1 and 2. Ito mismo. Well, yeah, in particular, but the entire government underspending in general. Di ba? Yung ating budget sa economic recovery, ang nakasalalay doon infrastructure. Sabi nila infrastructure malaki ang multiplier effect. Pero nga yung concern nga na ni-raise ni Senator Lacson noon kung ang tindi ng underspending ng public works tsaka ng DOTR, tapos nakasalalay ka sa economic recovery sa infrastructure, tapos ang infrastructure ang pinakamalaking pondo nasa DPWH at DOTR, hindi kaya, di ba, ma-underspending ulit at ma-delay ang economic recovery dahil hindi nga nagagastos ng mabilis at maayos itong pondo. Okay. Sir, thank you, sir. Si Joyce po yung susunod. Thank you, sir. Thank you. Hi sir, good morning. Joyce Ilas po sir from CNN Philippines. Yes, Joyce. Sir, una po sa Chacha, do you think there is still time to pass charter change po or amendments to the Constitution this year, sir? Or until before magpalit po ng administration ulit? Well, it's tight. Very tight. But we'll see. And that's why we're conducting our hearings. We also want to know from the various sectors if they share the sentiment na medyo gipit sa panahon. Sir, sa committee level po, how long do you think will the hearings last? Or mga ilang hearings ba kailangan yung gawin, sir? We will see. We will take it as it goes along. But syempre, sabi nga, di ba? We are looking at a few more hearings. So we will take it from there. I don't want to, again, preempt any timetable. I want to hear. We've only had one hearing. I want to hear the sentiments of our resource persons. That's precisely why we have hearings. So let's wait for the resource persons to also articulate the sentiments of the various sectors on the issue. Thank you, sir. Sir, another issue po, yung sabi po ng COMELEC, they are looking into banning face-to-face campaigning for the 2022 elections. What do you have to say about that, sir? I think that's too restrictive. Perhaps they can prohibit, di ba, itong large gatherings, di ba? Pero yung mga meetings ng 10 hanggang 30, basta mayroong provided, di ba? Mayroong social distancing, masks, di ba? And proper protocols. Dapat naman. Hindi mo pwedeng harapin yung taong bayan sa mga sa kampanya, di ba? Paano mo ipapaliwanag
hindi naman lahat merong Zoom. Kalahati lang ng populasyon ang merong access sa magandang, di ba, internet connection. So I think masyadong restrictive yung ban on face-to-face campaigning. But I understand you want to ensure the safety, diba, of the public and that health protocols are not compromised. So maybe the middle ground there is you allow for small face-to-face gatherings provided social distancing measures, the wearing of masks, and other health protocols are observed. Sir, kung gagawin po yun, kung ililimit, kasi ang takot natin, syempre, sir, baka mawalan ng control. Lalo na pag excited yung mga kababayan natin, dudumugin nila yung isang sortie, for example. Who should be held accountable, sir, kung magkaroon ng biglang unexpected na malaking gathering? Hindi po makontrol yung dami ng tao na dadating. Yung kandidato, diba? I-disqualify mo kaagad. Diba? Yung kandidato ang dapat managot diyan primarily. Of course, meron pananagutan din yung mga iba, pero yung ganong kandidato para hindi mangyari, sampulan kaagad. Sa unang araw ng kampanya, meron ng violation, disqualify na yung kandidato. Di ba? Kumbaga sa sa presinto na lang siya magpaliwanag. Pag ginawa mo yun, lahat susunod. Di ba? Yun ang kinakailangan. Sampulan, kahit na sino pa yan. Di ba? Ang problema lang kasi, imbis na dinidisiplina, napopromote pa. Di ba? Hindi. Kailangan, pagka naglabag, managot. Para lahat nagbabantay at titiyakin na sumusunod. Sir, last na po. Sir, yung Liberal Party, how do you plan to approach this 2022 elections, 2022 campaigning, considering we are in the middle of a pandemic po? Well, obviously we have to make the necessary adjustments, but right now we're doing as best we can. We do have recruitment, it's continuing, fundraising activities of our organizations to help yung mga biktima ng mga bagyo, etc. We are mobilizing our chapters to help, diba? And assist. So tuloy-tuloy lang. Hindi siya kasing dali ng dati. Siyempre, medyo komplikado, but sabi nga nila, yan ang new normal. We will just have to adjust and make the most of how we can work around, diba, itong mga challenges ng COVID. Pero malaking bagay ang digital technology. Kasi yan na lang, sa totoo lang, diba, is the alternative to face-to-face meetings of large groups. Diba? So we're looking into that. And of course, it's not just the Liberal Party. Diba? We're talking to different groups, organizations. Tulad na lang nung midterm elections, it was not just the LP. It was a coalition of various groups, individuals, personalities that came together. So, yun, ganun lang. But in the meantime, syempre, ang ating primary concern right now, and rightly so, is to address COVID. Diba? Dahil kailangan nating harapin yung immediate, which is really to ensure that we have a successful vaccine rollout. And to ensure that we continue to stay vigilant and that the health services, public health services are continuing to address itong spread ng disease na ito. Okay, thank you very much, sir. Salamat po. Thank you. Next po sa akin sinong next, guys? JP or Milky? As Ate Milky pala. Ate Milky. Parang ano to, munito-munita. Munito ko, I see. Thank you, Joyce. Good morning, Senator. Milky Hi, here. Milky. Good morning. Sir, balikan ko lang yung sinabi mo kanina kay Celi Ortega Bueno ng DWIC. Sabi mo pwedeng umusad uli ang Bayanihan 3. Pero meron ka rekomendasyon the other day na dapat hingin ng Senado yung audit kung nagastos ba, nagamit ba yung pondo ng Bayanihan 2. Meron na bang tugon dito yung mga concerned government agencies?
kung na-audit na ba yung at saan napunta yung pondo under Bayanihan 2? Well, wala pa, no? We're still gathering the information and waiting for the submissions. Meron daw sinabmit for DA with Senator Villar. So we'd like to have a copy of that. Kasi doon nga, ang sinasabi, 25% pa lang ang nagastos sa 24 billion for Bayanihan 2. So that was June. So July, August, September, October, November, December, January. So 7 months and 25%. Obviously, hindi yan tama. Diba? So anong solusyon? Alangan naman maghintay pa tayo ng another 7 months para mag 50%. Diba? Ganun na lang ba? Diba? In other words, after 1 year and a half, kalahati lang ng pondo ang nagagastos. Samantala, ang daming walang trabaho. Diba? Ang daming patuloy na tumataas ang presyo ng bilihin, gutom ang hinaharap natin. So meron na rin silang initial report pala kay Senator Cynthia Villar. Anyway, sir, sa pagdating naman sa ekonomiya, no, merong hamon sa mga economic managers na Malacanang na magpalabas ng comprehensive plan para daw makabawi ang ekonomiya. Ano ba yung mga dapat na gawing plano ng Eco Team ng Duterte administration dahil mahigit 1 taon na lang yung kanilang administrasyon? Well, I think it has to start with an effective COVID response. Yan ang punot dulo. Lahat ng mga credit rating agencies, lahat ng mga international financing agencies, financial agencies, sinasabi dahil sa COVID response natin ay mas mabagal ang economic recovery natin. And that obviously ang wake up call sa atin, di ba? Kung magiging kulela tayo sa recovery at dahil sa COVID response natin, tayo yung pinakamagandang economic prospects for 2020 sana kung hindi nag-COVID. So ano yung dapat tuunan ng pansin? Di ba? Yung COVID response. Hindi kung ano-ano pang ibang pinupuntirya, no? COVID response should be the first and foremost plan. That's why we called for the committee of the whole hearing. Bakit? Kasi nga, alam mo, keynote actually ng, if I'm not mistaken, it's Fitch, or if not Fitch, yung City Group. Keynote yung ating vaccine SAR na 5 years. This was announced in December, na 5 years before we can complete the vaccination. Kung gano'n ang 5 years, paano magkakaroon ng climate conducive to investments? Hindi ba? So the answer to your question is, what is the concrete economic plan? I'll ask the question. What is the concrete COVID response plan? And that's why we called for the committee of the whole hearing, because we wanted to know concretely ano ang plano ng gobyerno. And although we terminated the committee of the whole hearings after 3 hearings, and we're thankful na nagkaroon ng hearing na ganito, meron pa rin mga unanswered questions. Diba? Hindi pa konkreto, diba? Kailan talaga ang sabi nga kasi anywhere between last quarter of 2021 to first quarter of 2022. Pero ang nakikita natin sa ibang bansa, nagkakaroon ng problema sa supply at delivery ng supply. Hindi ba? Kaya kung magkaroon na din ng ganun sa atin, yung problema sa delivery of supply, o di ma-delay din. So these are precisely the questions that have to be clearly addressed by the economic team. What is the COVID response plan and target and the COVID vaccine rollout plans? Nakasalalay talaga sa vaccination rollout ng gobyerno. Sir, natanong sa inyo ni Joyce kanina tungkol sa election, yung plano ng LP for 2022.
Meron bang presidential candidate, sir, ang Liberal Party? Well, wala pa. No? Hindi pa namin pinag-uusapan kung sino ang magiging kandidato. Wala pang nagdidesisyon sa amin tungkol dyan. So, ang nakatutok talaga, halimbawa, si Vice President is yung problema ng COVID. Yung kanyang mga initiative na paano matulungan ang ating mga kababayan sa usapin nga ng frontliners, sa usapin ng hanap buhay, yung mga consumers, yung mga vendors. Tapos, nandyan pa yung bagyo. Isa sa pinakamatinding tinamaan, Bicol region. No? Meron silang, they were able to raise over 70 million for all the 3 typhoons, for Cagayan, Marikina, Rizal, Bulacan, Bicol, Quezon. So nakatutok tayo dun. In the meantime, I understand there are some groups that are already discussing 2022. Okay yun, let them start. Sa atin naman, I think ultimately 2022 is really all about voters. So tayo sa Liberal Party, tuloy-tuloy lang ang ating recruitment sa baba, pagtulong sa ating mga komunidad para malagpasan itong COVID. And hopefully, if we are able to show a good performance, then voters will remember that and will support us. So yun na lang ang ginagawa natin sa ngayon. Tutukan itong COVID response as best we can, pagtulungan natin dahil yan naman talaga rin ang concern ng ating mga kababayan at lalo na nga itong mga economic issues. Itong muna ang ating harapin ngayon. Yung political issues can wait. Pero kasama pa rin, sir, si VP Lenny sa kinoconsider na LP. Siya, siyempre. Siya ang pinakamataas na official ng partido at pinakamataas na elected official ng partido. So, she is also being considered. But she herself has said, diba, now is parang wala siyang desisyon. Marami pang pwedeng mangyari. But in the meantime, we just focus on how we can help address this pandemic and the economic crisis. You know, because sa totoo lang, ang pinakamatinding crisis, ang pinakamatinding problema sa ngayon, immediately, is yung economic crisis at yung health crisis. So as public servants, yan ang tutukan natin. Ngayon, nagpanawagan ng COMELEC. So dapat siguro ang ating mga kababayan, pakinggan yung panawagan ni Commissioner Guanzon na ang target dapat nila 4 million ang magpaparehistro pero 1 million pa lang ang magre-rehistro. So, ayun. Magrehistro rin ang ating mga kababayan. Alam ko mahirap pagka-COVID pero ang mga ibang bansa naman nagagawa. Diba? There's no reason why we also cannot do it. Okay, thank you, sir. Marami pa kasing gusto magtanong. Ang susunod, sir, na magtatanong, JP Soriano, GMA News. Thank you, Milky. Hi, Senator. Yes, good morning, JP. Morning po. Sir, tanong ko lang po muna yung speaking of elections. I'm not sure if natanong na ni Joyce, pero I'll just ask again. Kasi COMELEC is exploring the possibility of holding the 2022 elections for only 2 to 3 days. So, do you think that's practical and possible? Baka lang may problema sa Constitution, no? Kasi the Constitution provides for 1 day, no? That it be held on the second something Tuesday, Monday of May. So that might raise some legal questions. Although we have to be creative, diba? One option is to extend voting hours. You start at 6, diba? And you end at 6, diba? Imbis na yung usual ano oras ba? 6 to 3, diba? Baka dapat i-extend. Tapos para may safety protocols, imbis na sa mga classroom lang, ay gamitin yung mga gym, diba? Yung mga covered basketball courts, diba? Yung mga convention center.
So so yun ang ilang mga possible alternatives dito sa 2-3 day 2-3 day elections. Although it can be argued na yes, it says first Monday of May, but it didn't say and only on that day. Pwede sabihin na okay, first Monday or second Monday of May, and then di ba, pwedeng maging 2 days basta yung unang day dun sa nakatakda ng ating saligang batas. That way you reduce the population, di ba? The crowds by half. Sabihin mo lahat ng babae sa Lunes, lahat ng lalaki sa Martes. O di kalahati na lang ang pupunta sa ano. I don't know, no? Or age. Pwede mong i-divide by age, di ba? Depending on the number. Or precincts para lang mabawasan yung tao. So these are things. In fact, we are going to file a resolution. We are just preparing it. Looking into the COMELEC's preparedness for the 2022 elections. And yun, pag-usapan itong mga options na ito. So, we already asked our legislative staff to prepare that resolution so that we can conduct a hearing in aid of legislation and to look into COMELEC's preparedness in conducting the May 2022 elections, considering COVID and other related matters. Okay. So, ang sinasabi niyo po, mukhang may mga paraan pero mukhang medyo mahihirapan. Pero tatalakayan niyo yan or i-include niyo yan sa resolution niyo, sir? That's right. Dapat naghahanda na ngayon dahil ang deadline ng filing, if I'm not mistaken, is October. That's like February, March, April, May, June, July, August, September, October. So that's 9 months from now, di ba? So, and then yung deadline ng registration is September 30th. So, kailangan ba i-extend yan? Di ba? Yan ang mga pwede bang i-extend? Di ba? Yun. Tapos yung proposal na 2 days, kung galing sa COMELEC yan, we would want to know. Di ba? Ano legal basis niyan? How do we defend that? Considering there are constitutional provisions on the date of election that we have to, di ba, follow. Okay. Sir, ano lang po, may just briefly go back to the issue of unemployment. Noong 2020 po kasi, there was a proposal from DOLE to magbigay ng wage subsidy para sa mga micro or businesses na nalulugi na. Ito yung pagbibigay ng, kumbaga, sasaluhin ng gobyerno yung, or ng DOLE yung sahod ng mga employees nila ng mga 5 to 6 months ata para lang habang nagtatry silang mag-recover. Pero apparently, it never happened. And according to DOLE, they submitted pa noon yung kanilang proposal na to sa DBM and Kongreso, pero hindi raw po naisama sa Appropriations Act for 2021. But I don't know, they're hoping na it can still be considered. Would you know what happened to that proposal, and is that still possible po? Well, yan ngayon ang pwedeng maging subject ng Bayanihan 3. We extended Bayanihan 2. So in terms of expenditures, so lahat ng budget na hindi nagastos, dapat tuloy-tuloy ang gastos niyan, di ba? And if need be, considering ngayon pa lang natin nakikita yung ilang mga epekto, yung datos ngayon pa lang lumalabas of 2020, saan yung contraction, ano yung pinakamatinding impact, para mabalangkas natin ang interventions at stimulus ng gobyerno at i-augment yung mga naitulak na. So let us see how Bayanihan 2 is being, di ba,
executed, implemented, and we are open to a Bayanihan 3 depending on what the experts are saying. Kasama dyan, precisely, yung tulong sa ating mga manggagawa, yung ayuda. Sabi nga nila, andyan yung pondo. Di ba? Kung hindi nagagamit, pwedeng i-realign yan by way of a supplemental budget and put in other areas where it will be needed and will be utilized. Thank you, Senator. May katanungan po si Ms. Nympha Ravelo ng GMA DZBB. Yes, Nympha. Thank you, JP. Hi, sir. Good morning po. Sir, Ning, nasa Disneyland ka ngayon? yeah, sir. Okay. Lamig. Sir, una, yung sa election, merong proposal na hybrid counting din, sir, di ba? Are you in favor of that? Sorry, hybrid counting. Yung sa precinct level, manual, then bilangan and transmission ay the usual using the counting machines or PICOs. PICOs na ba yun? Paano yun, sir? Paano ito i-consider doon din sa difficulty ng overall process dahil nga may pandemic? Tsaka number one, sir, are you in favor of that, yung hybrid na counting? Well, yung sa hybrid na counting, ang punot dulo lang naman yan ay merong paraan na mabantayan yung resulta, di ba? Na yung resulta doon sa presinto, yun din ang resultang dinadala sa national. Ako bukas ako diyan. Yun nga lang gaano kabilis mangyayari yan kasi ang katumbas naman yan siyempre may added layer na magkaka-delay. No, but if the delay is reasonable, kasi dati tinutulan din ng COMELEC yung resibo, 'di ba? Nagpetisyon si Senator Gordon na nasa batas yan, kailangan may resibo. Nung una sabi hindi kaya. Tapos nung sa huling banda kaya pala. So I'm open to a layer that will provide greater transparency, but there are other interventions na hindi kailangan ng batas. Pinag-aaralan din natin itong live streaming halimbawa nung counting, 'di ba? Nung canvassing sa mga canvassing centers, sa mga poll wat yung sa precinct level, naka-live stream lahat 'yan para may dagdag na transparency sa proseso. So there are legislative interventions, but there are also non-legislative interventions. That's why it's important that we have that hearing to assess the preparedness of the COMELEC sa 2022 elections. Thank you, sir. Kaya lang, sir, kung live streaming man, hindi pa rin natin makikita kung the same yung boto, so yung manual count, dun sa lalabas doon sa machine count, di ba? Yun po kasi yung gusto makita, kaya gusto ni na Senate President Soto hybrid count. Yeah, and that's why I said I'm open, but hindi naman siya mutually exclusive, di ba? Pwedeng may hybrid count ka, dagdagan mo pa nung live streaming just to ensure a more transparent process, di ba? Sabi nga yung sunshine principle na tawag, sabi ni Senator Rocco, nung buhay pa siya, di ba? Pagka nilabas mo sa araw, di ba, mamamatay yung mikrobyo. So pagka transparent at di ba, maliwanag at kitang-kita, di ba, mawawala, hindi naman mawawala pero mababawasan itong agam-agam at nakikita mismo na ang mga pangyayari dun sa live streaming. And then, sir, dun sa pag-limit or restrict sa face-to-face campaigning, should it be considered po na taasan yung cap sa campaign expenses? Kasi ang kauuwian po ng mga kandidato ay campaigns online at saka din sa traditional media. Well, I'm not sure no na kasi bawas naman ng gastos mo sa transportation, sa accommodation, sa mobilization. So I have to study that.
Kasi yung TV ads kasi ano na yan eh. Kumbaga may limit siya, 'di ba? At there's only so much airtime you can buy. So, meron din in a way may cap, 'di ba, sa gastos for election time. Iba yung prior to election, 'di ba? Kasi hindi pa daw election period kaya wala pang restrictions sa TV time. So I have to study that. Hindi ko pa napag-aaralan 'yan kasi nga hindi ko pa pinag-uusapan yung election. Kayo kasi sa media, pinag-uusapan na ninyo yung election. Sir, isa na lang. Di ba nakita niyo dun sa report ng Department of Agriculture, 25% lang ng bayanihan funds yung kanila nagagamit so far. Ganyan din kaya? Is it the same po sa iba pang mga agencies? Most likely. That's why I want to look at that specific how do you call it, aspect of the COVID response in particular, and of course the overall response of government in general. We can't do that for 2022 budget kasi January pa lang, di ba? Pero we can do that for bayanihan too dahil June pa lang, June na ipasa yun. So yeah, dapat mabusisi natin yun. So wala ba yung, isa na lang sir, sorry, wala bang automatic mechanism po na para merong automatic review, exercise ng congressional oversight powers para matingnan yung expenditure, hindi yung palagi na lang pag napansin yung isang agency, ganito 25% lang nagagamit, tsaka lang merong reaction na sige tingnan natin. Wala ho bang supposedly na quarterly or monthly? Meron. May reporting requirements pa rin eh. Kaya nga natin nakikita yun. Then we respond because hindi naman natin pwedeng mag-react nang wala tayong official documents. And that's precisely why nandyan yung reporting requirement. Kasi nga required yan, isinusumite sa atin. Thank you, Senator. Thank you po. Thank you. Kasunod na po si Onik. Si Cecil. Yes. Sir Cecil Suarte Felipe po sa SPAR. Sir, tanong ko lang, kailan po yung mga target dates ng ating mga hearing? First yung sa COMELEC and then dun sa underspending? Depende sa plenary yan. Pero we hope to file the resolutions by next week. So within possibly, within the month sana ma-conduct? I don't know. Yeah, dapat. Kasi nga, critical ito sa COVID response, di ba? Sa economic recovery. Tapos yung sa election, kasi kung batas yan, it will need, di ba? COMELEC needs lead time to be able to implement it. Hindi pa pwedeng ura-urada dahil nationwide ang pinag-uusapan. So, dapat yan immediate din. Sir, last na, merong reports na si Sara Duterte is being pushed to run for president to replace her dad. Your take on that, sir? Although malayo pa ang eleksyon, your take on that po? Malayo pa ang eleksyon, kaya no comment na muna dyan sa mga usapin ng politika. Sige, sir. Thank you. Good morning po. Thank you, and good morning. Mukhang wala ng tanong. Pwede na natin i-end dito ang ating press conference. Okay, thank you. Thank you, sir. Salamat ng marami. Uulitin ko lang. Dati, pag kumain ka ng baboy, high blood. Ngayon, pag nakita mo ang presyo pa lang ng baboy, high blood. Okay. Thank you. Thank you, sir. Salamat, sir. Salamat po. Thank you, sir. Bye-bye. Thank you po. Ingat. Happy Valentine's. Happy Valentine's po.